Move on na tayo kay Bagwis mga kasinag. Tama na. Tapusin na ang paghahanap kay Bagwis. Panahon na rin siguro ito mga kasinag para matapos na talaga. Alam ko mga kasinag na napakagandang ibon ni Bagwis at tumatak na sa ating puso. Sa kanyang huni, parang music talaga sa ating mga tainga. Nandito pa ako mga kasinag ngayon sa Rawis. Ayan, kung makikita nyo at kung makapansin nyo mga kasinag, di ba? Hibas ang dagat natin ngayon mga kasinag, kaya kung makapansin nyo, maliit po ang tubig. Kaya ako nandito mga kasinag kasi gusto ko pong subukan itong bagong camera natin na GoPro 11 na sponsor nga galing kay Idol. Tapos yung isa mga kasinag na pinadala rin yung camera na DJI Osmo Pocket 1. Ang malungkot lang nun mga kasinag, hindi po gumana. Siguro mga kasinag sa biyahe yun, nakalug-kalug siguro or nalaglag kasi maliit na box lang siya kaya nalungkot talaga ako ng mga kasinag na ino-open ko, i-charge ko siya. Hindi talaga mga kasinag nagana. Kaya yung sabi ko noon na si Mrs. ang magagamit noon para mag-vlog, hindi na nga nagamit mga kasinag. Kaya yung luma kong camera na GoPro Hero 9, yun ang ginagamit ni Mrs. Nag-vlog nga kami kahapon. Nanguha kami ng seashell doon sa may kabila, doon sa may Bakawanan. Ang pangyayari nito mga kasinag, ginamit ko itong camera na ito. Ang inilagay kong memory ay 128 GB. Pero yung memory na ilagay ko pala mga kasinag, mahinang klase. Video na ako ng video, sige ng vlog ko. Nung matapos kami manguha ng mga shell, ng mga laman dagat, doon ko lang mga kasinag napansin na ayaw tanggapin ng memory card yung mga video ko na ginagawa, hindi kaya ng memory card. Lumalabas dun sa monitor nito na dapat daw ang memory card na gamitin ko ay B30 or mas mataas pa. Uwi ko kahapon sa bahay, tiningnan ko lahat ng memory card ko kung alin yung may nakalagay na B30. Buti na lang mga kasinag, pagka-check ko ng mga memory card ko, merong isa na nakalagay ay B30, yung 128 GB nga. Yun ang isinalpa ko ngayon. Ngayon, masusubukan ko na kung gaano ba talaga ito kaganda. Ayan. Yan. Di ba? Ngayon kasi mga kasinag, dito ko i-try kung talagang magandang kuha ng camera nito. Magsisihi sana ako, kaso lang palaki ng tubig ng dagat, kaya halos wala na rin naman ako makukuha niyan. Kaya sabi ko, magpasyal-pasyal na lang muna ako dito. Mag-relax-relax na lang muna ako mga kasinag. Kahuhulaw lang kasi ng ulan mga kasinag. Kasi dito kasi sa amin, sa Seruma, pabugso-bugso ang ulan. Uulan sa umaga, titigil. Pag minsan uulan sa hapon, sa umaga hindi. Ganun ang nangyayari sa panahon namin ngayon. Kasi iniisip ko si Bagwis, nasaan na kaya siya? Buhay pa ba siya? May nakahuli ba sa kanya? So sobrang namiss ko na rin kasi si Bagwis. Kasi napakalaking tulong ang nagawa ni Bagwis sa akin, sa pamilya ko. Nakilala niyo ako mga kasinag. Kaya nagpapasalamat ako kay Bagwis ng marami. Hindi ko lang maisip at hindi ko rin lang mapagtanto pag minsan mga kasinag kung ano ba talaga nangyari kay Bagwis, nasaan na ba talaga si Bagwis. Kasi hanggang ngayon mga kasinag, wala pa rin tayong balita kay Bagwis kung nasaan na ba siya, kung buhay pa ba talaga siya o may humuli sa kanya. Walang makapagsabi mga kasinag. Kaya ngayon mga kasinag, sa darating na ika 2 years niya sa April, hangad ko lang kung buhay pa sana si Bagwis, magpakita sana. Pero kung hindi na siya dumating ngayong April mga kasinag, at kung hindi na siya makapagpakita sa atin o kung makapagparamdam, ay yung sponsor po na pera na nasa 10,000 na hawak ko, ibabalik ko na yun sa may-ari mga kasinag. Ibabalik ko na po sa kanila yun. Hindi ko na hawakan. Tama na. Tapusin na ang paghahanap kay Bagwis. Panahon na rin siguro ito mga kasinag para matapos na talaga. Antay nating matapos ang April, at pag wala pa rin talaga, tama na. Tapusin na natin. Move on na tayo kay Bagwis mga kasinag. Focus na lang ako sa mga iba ko pang gawain, mga ibang content ko. Pero nagpapasalamat pa rin ako ng maraming mga kasinag dahil nandyan pa rin po kayo. Kahit wala na sa poder ko si Bagwis, andyan pa rin kayo sumusuporta. Kaya
yun ang ipinapasalamat ko sa mahal na Panginoon. Move po na ako kay Bagwis. Hindi na rin siguro siya makikita mga kasinag eh. Kasi walang makapagsabi, may nag-message sa akin, may nagsisend na mga picture pero iba naman, mga video, pero hindi si Bagwis. Napag-usapan namin ni Mrs. na tama na, hanggang April na lang mga kasinag, hanggang ika 2 years na lang niya. Tigilan na natin si Bagwis. Focus na ako mga kasinag sa ibang gawain ko dito, sa mga iba kong alaga na hayop, si Magayon, si Pitoy, o yung mga alaga ko pa na mga kalapati. Basta yung mga alaga ko dito mga kasinag, yun lang pupukusan ko. Tama na, hindi na natin hanapin si Bagwis. Baka talagang lumayo na siya, may pamilya na siya, o baka mas masaya na siya doon sa kinalalagyan niya, or kung nasaan man siya ngayon. Tama na talaga mga kasinag. Sa mga viewers ko pala na nagtatanong kung bakit hindi ko daw pinapakita si Bagwis, hindi ko na daw ibinablog, wala daw akong update. Ganito kasi yung mga kasinag, simula po kasi nung umalis si Bagwis, hindi pa siya matagpuan, walang makapagsabi kung nasaan siya. Hindi ko rin alam kung nasaan ba talaga si Bagwis mga kasinag. Gawa ng nung umalis po siya hanggang ngayon, hindi pa siya nakita. Nasa 4 na buwan nang nawawala si Bagwis mga kasinag, hindi bumabalik dito sa bahay. Hindi nga natin alam kung buhay pa o patay na siya. Kaya sa mga viewers ko na naghahanap kay Bagwis, pasensya na po kayo mga kasinag kung hindi ko kayo ma-update kay Bagwis. Alam ko mga kasinag na napakagandang ibon ni Bagwis, tumatak na sa ating puso. Sa kanyang huni, parang music talaga sa ating mga tainga. Tumagal naman si Bagwis sa akin mga kasinag ng 1 taon at kalahati. Kaya hanggang doon na lang siguro ang ipagkalob sa atin ng mahal na Panginoon, na makatulong sa akin si Bagwis. Kasi nga nun mga kasinag, hindi naman naging maayos ang kalagayan ko nung ako'y nag-abroad. Hanggang doon lang siguro mga kasinag ang pagkalob sa akin ng mahal na Panginoon na tulong ni Bagwis. Kasi nga nun mga kasinag, hindi naman nga naging maganda yung aking pag-alis dito sa Pilipinas nung ako'y nag-abroad sa bansang Dubai. Yung sakripisyo, yung matinding hirap na naranasan ko nung umuwi ako dito sa Pilipinas, yun lang talaga siguro talaga ang ipagkakalob sa akin ng mahal na Panginoon, yung makilala ko dahil kay Bagwis. Kasi sa pag-alaga ko rin naman kay Bagwis mga kasinag, hindi ko siya pinabayaan. Kita nyo naman yan sa vlog ko mga kasinag na hindi ko talaga pinabayaan si Bagwis. Inalagaan ko talagang mabuti mga kasinag si Bagwis. Marami rin lang mga basher noon, pero okay lang yung mga kasinag. Naintindihan ko naman sila hanggang ngayon. Nandiyan pa rin naman yung mga basher ko. Kahit na paano, sumusuporta pa rin, nanonood pa rin natin mga video. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo mga kasinag. Kaya wala akong ibang vlog mga kasinag tungkol kay Bagwis. Kaya kung mapapansin yung mga kasinag, ang mga vlog ko lang kagaya sa Team Lakas, sa Bayanihan, yung mga ginagawa namin dito, yun lang ibinablog ko. Tapos ito, pag kami nagdagat, nagpi-fishing, yan, ibinablog ko. Kaya yan lang ang mga vlog ko ngayon mga kasinag. Gawa ng halos hindi rin ako makabuelo, gawa ng maulan. Napakahirap mag-content mga kasinag. Kaya humihingi po ako sa inyo ng pasensya. Naway huwag niyong pabayaan ang aming YouTube channel mga kasinag. Suportahan niyo pa rin sana ako. Ayan lang po ang tanging hangad ko at hiling ko sa inyo mga kasinag. Kaya sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Relax muna tayo dito sa tabing dagat habang nagmumuni-muni at katitigil lang ng ulan. Pasyal muna tayo dito. Ang ganda ng dagat natin ngayon mga kasinag. Napakalinis oh. Hindi ganong malakas. Tama-tama lang yung hampas ng alon dito sa Dalampasigan. Dati nun mga kasinag sa mga vlog ko, di ba nakikita nyo batuhan to. O ngayon puro buhangin na. O di ba? Sabi ko sa inyo noon na yung bato na yun mga kasinag, pag malakas lang ang panahon, nawawala itong buhangin. Yung mga bato talaga ang natitira sa ilalim. O ngayong panahon na ito, maganda ng panahon, kaya yan, natabunan na uli ng buhangin yung mga batong malalaki sa ilalim. Di ba? Nag-uulan na naman. Babalik na tayo dito. Utay-utay na tayo pa uwi mga kasinag. Gawa na nag-aambo na oh. Nag-uulan. Ang ganda ng panahon kanina. O ngayon, maulan na naman.
Sana wag mo nang lumakas hanggang makauwi tayo. Yan na mga kasinag. Ang lamig. Madulas pa naman ang pato. Ay! Grabe lamig pa naman. Ang lalaki ng patak ng ulan. Stick na yan. Kanina ambun-ambun lang, ngayon inulan na tayo. Hey. Nakasilong muna tayo dito mga kasinag sa ilalim ng bato. Silong muna tayo dito at hindi naman tayo nauulanan. Ayan ang ulan ng mga kasinag, oh. Ayun. Ayan, kung mapapansin nyo, nag-uulan na. Ayan mga kasinag, nakauwi na tayo. Humulaw na rin yung ulan. Andito na tayo sa bahay. Ayan. Doki! Takot talaga sa akin yung aso na yan. Si Doki. Chik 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 chik. Asan yung ano ko dito? Kalapate. Ayan yung mga kalapate kong mga kasinag, oh. Yun. Yung isa na ano, nagagawa naman ng pugad. Diyan, oh. Naghahakot sila dyan kanina ng pugad mga kasinag. Yung mga kahoy-kahoy niya nahakot dun. Doon naman mga pugad. Yung isa na yun, oh. Yun. Tapos yung asawa niya yun nandun sa loob. Tapos ito naman yan. Yung bago natin kalapate. Mga 3 linggo na yata ito. 4. Nasaan daw yung ibang... Ito mga kasinag. Bagong aso na dinala kanina. Kay Mama Merna daw yan. Kay Biana na aso. Hindi nila dinala dito kanina. Dito ko muna inilagay mga kasinag para masanay siya dito na dito muna siya magdumi, mag-ihi. Hindi ko muna ipinasok ng bahay. Ngayon lang naman mga kasinag, mamaya papasok natin yan. Kay Mama Mer ng aso naman ito mga kasinag. Hiningi daw niya doon kay Genie. Yung sabi ko pangalanan ng Gino. Lalaki naman siya, kaya Gino ipangalan natin sa kanya. Ano, Gino? Gino. Yan. Yung bagong aso dito. Aso ni Mama. Nasa daw yung ating mga kalapati. Ayan, yung ating kalapati. Ayan. Nasaan yung iba? Nasaan iba yung kasama? Ha? Ba, nagrurunda na naman. Wala ba, nagrurunda naman mga kasinag. 12 na yung kalapati ko na yan, eh. Kasi yung anak nung dalawa dyan nung nakaraan, malaki na. Ayun, naglipara na naman, no. Marunda naman. Malaki na kasi yung anak ng dalawa ng nakaraan mga kasinag, kaya naging 12 na yung kalapati ko. Tapos yung isa kong pangkalapati dito, ayan, dyan ang itlog, pisa na mga kasinag. Kanina ko lang nakitang napisa na 2. Kaya pag lumaki yun mga kasinag, ang kalapati natin magiging 14 na. Kasi may 2 pa dyang napisa kanina. Ayan lang ang ating mga alaga dito mga kasinag. Diyan ko lang kayo ma-update sa mga alaga kong kalapati. Si Pitoy, asan daw si Pitoy? Pitoy! Chuy! No, pasok tayo mga kasinag. Asan daw alaga kong si Pitoy? Nasa layasan niya ata si Pitoy. Magkano kayo dyan? Sarap ng buhay niyong dalawa. Madilim. Ito lang si Doki. Ayan, Doki. Sausage. Sabi nga ni Ma'am Rupa mga kasinag, yung isang staff ng Born to be Wild, si Ma'am Rupa, para daw sausage yan si Doki. Palibasa at mga kasinag, puro punggok. Aso ito ni Mrs. Ilan taon na ito, Cho? Asa mo na ito? 5 taon? Bagay, 5? 5 taon. Ilan taon nang namatay si Papa? 5? Ay, di 5 taon na ito. 5 taon na pala ito mga kasinag si Doki. Pero parang matanda na siyang tingnan. Ayan naman si Pitoy. Pitoy! Doki. Pitoy. Silos naman si Pitoy ko. Saan galing, ha? Saan galing? Parang bagong gising ka lang. Ha? Bagong gising ka lang ba? Ha? Bagong gising lang si Pitoy.
Alaga nating aso. Hindi na maliguan. Gawa ng sige ang ulan-ulan. Pag magandang panahon paliguan natin. May nga siya mga kasinag. Yung naglalagas yung balahibo. Yan nakakain naman siguro yun na sardinas. Yung malalalang isda. Ganito kasi ito. Pag nakakain ng sardinas. Tapos yung malalangsang isda. Nababawas-bawasan yung balahibo. Tapos ito si Pitoy mga kasinag. Pag hinahawakan ng buntot. Nagagalit. Yan Yan. Pag yan na nabigla mong hawakan yung burbuntot nito na yan. Nangangagat yan. Ganyan ang ugali ni Pitoy. Ito naman si Doki. Ayan Doki. Kubalin na Parang matanda na. Puro kubal na. Maano lang yata ito. Maiksi lang ang buhay nito. Gusto man magpakamot Tuwa man magpakamot ng Doki na ito. Ito naman. Hoy. Pitoy ikaw daw. Baka magsilos ka naman Pitoy. Pag minsan punta natin si Magayon. Ayun, naalala ko mga kasinag. May nagtatanong pala at may magko-comment kung nasaan na raw si Magayon. Bakit hindi ko na pinapakita? Si Magayon mga kasinag, iniwan ko muna doon sa bilas ko sa barangay Bagong Sirang. Iniwan ko yun bago mag-Christmas. Kasi nag-uwi nga kami ng Dalgaligo. Kasi mga kasinag, wala na po ako mapagtalian dito. Kasi nga nagtaniman na ng palay, wala akong mapagtalian kay Magayon, wala na halos makain si Magayon. Kaya doon ko dinala mga kasinag. Kung makikita niyo yung vlog ko dati, na napakagandang lugar para kay Magayon. Madaming damo doon, masabsabin. Iniwan ko muna siya kay Kuya Bido Vergara. Shoutout pala kay Kuya Bido. Ayun mga kasinag, doon ko muna iwan. Pero pagtapos ng palayan mga kasinag dito, pag aranihan kukunin na natin si Magayon. Kasi nga, wala nang time na palay. May makakain na ulit si Magayon, may pagtatalian na tayo. Kaya inaantay lang natin mga kasinag na mag-anihan na. Ayan po ang sagot ko sa nagtanong kung nasaan na si Magayon. Huwag kayo mag-alala mga kasinag inaalagaan si Magayon ng matinding pag-aalaga. Saka pati mga kasinag, ipinapamanso ko yun. Yung pinapasakay-sakayan ko doon sa mga anak ni Kuya Bido para matuto na siyang sakayan. Kaya iniwan ko yun doon mga kasinag. Ayan mga kasinag, sa lahat po natin mga viewers, subscribers, maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik at pagsuporta mo sa aming YouTube channel. Kaya mga kasinag, hanggang dito lang. Bye bye.